Hello guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng simpleng creamy spinach with pasta. Ito po ang ating mga sangkap. 1 and 1/2 kilo of pasta. At ano pong pasta ang gagamitin nyo? 227 grams of cheddar cheese, 250 grams of spinach, 5 cans of Nestle Cream, 170 gram per can, 230 grams of mushroom, 10 grams of unsalted butter, 1 lemon, 4 thumbs of garlic, 5 cups of fresh milk. Yan po ang ating mga gagamiting sangkap. Ngayon po, so nagpakulo na po ako ng tubig. Ayan po, so nilagyan ko po ng konting asin at mantika ang ating tubig. Iba-blanch po natin ang ating spinach leaves. So saglit lang po siya natin i-blanch para fresh pa din ang ating spinach at crunchy pa din po siya. Yan po. So, iba-blanch lang po natin siya saglit. Ayan. So, pagkatapos natin siya i-blanch guys, so kung napansin nyo sa kabilang area po, may kasirola na may tubig. So, ilalagay ko po siya dito. Ayan. Okay. So, ganyan lang kasimple guys. Para maging fresh at crunchy pa din ang ating spinach leaves. Okay. Yan. So papakuluan po uli natin ito guys, at dyan na rin natin mamaya ilalagay ang ating, o dyan na rin natin palalambutin ang ating pasta. Ayan po guys, so kumulo na po ang ating tubig, nilagay ko na po ang pasta. So papakuluan po natin siya ng 10 minuto hanggang maluto ang ating pasta. So tatakpan po natin siya guys. After 10 minutes guys, i-check na po natin ang ating pasta. Malambot na po siya. Ayan po, so malambot na po siya. So, pwede na po natin siya i-drain. So, i-drain na po natin guys. Ngayon naman po, gagawa tayo ng ating sauce. Melt natin ng butter. Lalagay na natin ang ating garlic. Siyempre po ang ating mushroom. Lagyan natin ng konting paminta. At lalagay na po natin ang ating Nestle Cream.
Siyempre po, lalagyan din po natin siya ng asin. Pwede rin pong 1 teaspoon of salt. Siyempre po, lalagay na rin natin ang ating fresh milk. Hintayin lang natin kumulo siya, guys. Ayan po, so kumukulo-kulo na po siya. Lalagay na po natin ang ating cheddar cheese. So ito na rin ang magsisilbing pangpalapot ng ating o magiging creamy ang ating sauce. Haluin natin. Siyempre po ang ating lemon zest. So, kakayurin lang po natin ang ayan. Para lalong sumarap ang ating so kung napapansin nyo guys, yung kumuha lang po ako ng bawat gilid ng ating lemon. Haluin natin siya. I-mix na po natin ang ating pasta. Ayan. So, pahinaan po natin ang apoy at i-mix na po natin siya. Tapos po ang ating blanch spinach. Ito na po ang ating creamy spinach pasta. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.